nitong umaga lamang, alas 9 ng umaga, sa Barangay Buang, Tabaco City, isang matandang lalaki ang natagpuang nakabulagta sa kalsada na wala ng buhay matapos umano itong pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang mga suspect. At para sa detalye, makakausap natin ngayon ang panganay na anak ng biktima na si Philip Colliantes. Magandang hapon sa iyo, Philip. Sir, maaari nyo bang maikwento, may kasama po ba siya nung mangyari yon at paano po siya nabaril? Naglalakad po siya, pauwi po sa bahay eh. Tinambangan po siya sa Purok 5, o siya, Purok 6. Naglalakad, gilid ng kalsada. Opo. Binaril po siya, automatic patay. Opo. Eto, sa pagkakangkwento po, saan po galing itong tatay mo, sir? Doon sa sa sentro ng barangay namin kasi yung nagpapaano siya sa waiting sa corridor. Opo. Ibig sabihin, sir, nagpapataya po ito ng weteng at pauwi na sana sa inyong bahay bago siya ito pagbabarilin. Oo. Nung mga oras bang yun, sir, may kasama po ba itong tatay nyo? Wala man to. So, wala. Okay. Nung pauwi na... Nakapagsundo ko yun sa kapatid ko kasi yung kapatid ko hindi pa nakapagsundo. Kasi hindi pa oras sunduin siya. Yung naglakad-lakad siya, yung tinambangan. Okay. Nung nangyari itong pamamaril, sir, meron po bang nakakita sa insidente? Mayroon din po. Yung pagkabaril daw po ng tatay ko, pagkabaril, yung takbo ng nakabaril, papunta ng ligaw. Nakita pero naka-helmet. Hindi mamukhaan. Hindi na pinagal yung helmet. Nag-iisa lang yung bumaril, nakamotor. Aerox yung service na. Walang plate number. Pero ngayon, sir, may hinala po ba kayo na sa pamilya nyo na meron kayong nakaaway yung maaring gumawa nitong krimen? Yan nga pinagtataka namin, sir. Tumanda tong tatay ko sa edad niyang 78. Opo. Wala man lang itong nakaalitan. Kahit sino ang tanongin dito sa barangay namin o katabing barangay, wala itong nakaalitan o record man lang sa barangay. Kasi takot to sa mga ganyan na gulo. Talagang matagal na siya, sir, na ang trabaho niya lang ay STL, itong pagtataya ng weteng. Oo, kasi libangan niya na lang yun. Kasi matanda na nga, para hindi raw siya tumanda kagad, naglalakad lang yan. Pero before ito, sir, na mangyaring pamamaril, meron ba sa inyong naikwento lamang itong tatay nyo? Wala man lang po, kahit anong ngayon may nakaalitan siya, wala pong nakwento yan sa amin eh. Nabigla nga lang kami. Paano nyo nalaman na nabaril na pala itong tatay nyo dun sa lugar? Yung tapat ng nabaril ng tatay ko, yung tindahan, may number sa akin. Tatay ko, tinawagan pa ako, nasa ako, nagpapastol ng bata, tinawagan akong binaril yung tatay ko. Pagka-receive ko ng tawag, automatic bumaba kagad ako, tinignan ko yung tatay ko. Ngayon, pagdating ko yun, wala nang buhay. Kasi kung may buhay pa, kukunin ko, dadalhin ko sa hospital eh. Magulang ko yun eh. Pagdating nyo dun sa crime scene, sir, sabi ng otoridad talagang dead on the spot na talaga itong tatay nyo. Opo. Sa ngayon, sir, under investigation pa. Marami pa dyan ng mga pulis. Under investigation pa pala. Sir, kung meron kang mensahe dun sa suspect, ano po yun, sir? Ayon sa investigation po, sir, ng pulis, may nakita rin sa CCTV yung motor yun, pero wala pang pinaka-lead talaga, nasa investigation pa po. Nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Kagawad Mayril Juquino ng Barangay Buang, Tabaco City. Okay. Magandang hapon po, ma'am Mayril, Kagawad. Hello po, sir. Opo, kilala niyo ho ba itong biktima sa inyong... Opo, sir. Opo, sir. Opo, ano po yung pagkakakilala niyo dito sa biktima? Mabait po siya, sir. Okay. Minsan nga kabiro-biruan ko dun sa kasi may tindahan ako. Opo. Mabait po to. Wala tong nakalitan dito sa barangay namin. Okay. Mabuti po siya isang ama. Pati kayo, ma'am, sa barangay ay nagtataka kung sino talaga, kung bakit sinapit nitong biktima itong karumal-dumal na krimen na nagawa sa kanya. Opo, sir. So ngayon, ma'am, dahil sa pangyari, meron po bang mga witness na maaring makatulong po sa investigasyon? Posible naman po, sir.
Doon ma'am sa area kung saan na nagawa itong pamamaril, meron po tayong makukuha ang CCTV. Meron po, sir. Kamusta ng pag-review natin ng CCTV? Hindi pa po, sir, na password. Kasi may password po, sir. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, Hindi pa namin nabubuksan. okay. So, Mamaya pa po, sir. so posible, ma'am, na meron po tayong copying case na hanapin po ng PNP para makatulong po sa isinasagawang investigasyon po ngayon. Opo, sir. Opo, sir. Opo, sa ngayon po, ma'am, ano po yung maaring asahan rin ng pamilya regarding po dito sa nagpapatuloy na investigasyon? Siyempre po, sir, kailan dito ng pamilya, hustisya, na sana matulungan sila na makuha ang hustisya para sa kanilang ama na wala man kalaban-laban sa pumaslang po sa kanya. Opo, first time po ba ito na nangyaring shooting incident po dyan sa inyong barangay? Hindi po, sir. Pangalawa na po to. Last 2023 po, may nangyari din dito po. Elitio, Lorico, yung Opo. dati pong biktima. Opo, ibig sabihin meron na rin na unang nangyaring shooting incident po dyan, ma'am, sa inyong barangay. 2023 po yun, sir. Opo, dahil po dyan maraming salamat po, Kagawad, sa impormasyon na inyong ibinigay ngayong hapon regarding po dito sa nangyaring pamamaril. Opo. Opo. Tsaka, sir, kung sakali may tumulong, Opo. financial man, napapabot na po kami ng maraming salamat po. Sige po, ma'am. Kasi kailangan din po yun ng pamilya. Opo, ma'am. Opo. Opo, maraming salamat po, Kagawad. Okay po, sir. Thank you po. Opo, eto mga kaaksyon, nasa kabilang linya na rin na ngayon ng ating telepono si alias Cherry. Isa ito sa mga witness umano sa pangyari, nakakita mismo dito sa nangyaring pamamaril. Magandang hapon sa iyo, Cherry. Magandang hapon po. Opo, maaari nyo bang maikwento kung ano yung ginagawa nyo nung mga oras na yon at paano mo nakita itong insidente ng pamamaril? Kasi po, sir, naglalaba ako doon sa likod namin. Opo. Ngayon, habang naka-ikot, sir, yung washing machine ko, lumabas ako, sir, papuntang balkon kasi magsiselfon ako, magpapahinga konti. Ngayon, yung nakaupo na ako, sir, dumaan yung biktima, naglalakad po sa kalsada. Tapos, maya, sir, may lumapit sa kanyang lalaki na nakasuot, sir, ng helmet, may naka-jacket siya. Ngayon, akala ko, sir, matataya, sir, Okay na kasi corridor yung isang biktima po, sir. Bumunot siya, sir, para ang akala ko, sir, bubunot siya ng pira, tataya. Yun pala, sir, maya, narinig ko na yung putok. Maitanong ko lang, mga ilang putok po ang narinig nyo? Unang putok pa lang, sir, nakatayo na ako, sir. Opo. Pumasok ako ulit sa bahay namin, sir. Dumiretso ako, lumabas doon sa may kusina namin. Pero ang narinig ko, sir, 2 putok po. Matapos po itong pamamaril po, ma'am, nakita nyo na po itong biktima na nakahandusay na po dun sa kalsada. Opo, sir, nakita ko po, sir, yung biktima. Nakahandusay po dito, sir, sa tapat po namin. Dito po, sir, sa puso ang kama ng biktima po, sir. Opo. Sige po, ma'am. Dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am Cherry, sa pagbibigay po ng informasyon regarding po dito sa nangyaring pamamaril. Opo, sir. Kanina nga na around 8:45 AM, naka-receive ng tawag itong ating hotline ng station galing kay Barangay Captain Eusebio Lorico, ang Barangay Captain ng Barangay Buang Tabaco City, na mayroong shooting incident na nangyari at around 8:37. Agad po tayo nagpadala ng ating investigator and other personnel para mag-conduct ng investigation, and upon arrival, ayun nga, positive, mayroong victim na nakahandusay na pagdating ng ating mga personnel. Si Pilisardo Collantes, 78 years old ito, at residente ng Purok 6, Barangay Buang. Ay, nangyari yung insidente sa Purok 5. Naglalakad yung biktima going sa direksyon ng facing Ligaw. So, yun ang kanya, naglalakad siya. So, maybe pabalik doon sa kanyang residence sa Purok 6. Ayun, base sa pag-iimbestiga ng ating investigador, naglalakad nga itong victim facing Ligaw, tapos isang nakamotor galing din sa direksyon ng Tabaco, nasa likod niya, and then nilampasan itong biktima. Tapos bumaba, then lumapit doon sa victim. May nakakita nga, akala daw kung ano lang ang dudukutin. Kaya lang, ilang segundo narinig niya na yung 2 putok ng baril. Sa ngayon, wala pa tayong person of interest and identity. Unidentified pa yung ating suspect. At yun nga, nakausap din natin yung kanyang mga relatives. Wala silang
alam na kagalit ng kanilang ng kaniyang tatay. So ako mismo ay kumausap at wala silang maibigay na pwedeng gumawa doon sa kanyang tatay. Last year, nung hindi pa ako ang hepe rito, ang alam ko mayroong isa pa na shooting incident din dyan sa may Barangay Buwang and hindi nga kalayuan doon sa pinangyarihan. So, titingnan din natin itong pangyayari ngayon kung mayroon ba silang connection sa previous incident last year. May mga gagawin tayong hakbang dyan para malaman kung may possible connection doon sa nangyaring shooting incident din last year. Tuloy-tuloy pa rin yun, nandun pa sa area yung ating mga personnel, nagkakandak ng hanggang na sa mga karatig bayan, kasi doon nakita na yung exit ng bumaril, doon ang takbo. Sa either Ligaw, Ginubatan, or Pulangi. And other areas na pwedeng dinaanan itong suspect ay nire-review na rin natin. Sa kayo, medyo dahil kanina nga lang nangyari, hindi naman natin na pwedeng makuha yan sa madalian, lalo't yun nga, may nakakita sa insidente, kaya lang naka-full face helmet itong bumaril. Yung description ng kanyang motor, nakakita din, kaya lang yung plaka niya is for registration nga. So, wala talaga pa tayong kuhan. But, tatsagain po namin. Yun nga din ang pangako ko sa kanyang mga relatives na tatsagain namin ito, gagawin namin ang lahat para ma-identify yung suspect. Apo. So yan, balikan natin si Sir Philip. Hello, Sir Philip. Sir, nakausap na namin ang PNP, itong Tabaco CPS, regarding po dito sa nangyaring investigasyon. Ongoing na po ang investigation sa kasong ito at sabi raw ay makakaasa kayo na aasikasuhin. Kami naman po bilang pamilya, isa lang naman po ang hiling namin. Sana maibigay ang hustisya na kung ano. So, karapat-dapat po. Siniguro naman ng PNP na talagang tututukan po itong kaso hanggang sa mabigyan po ng hustisya ang pagkamatay ng inyong tatay. At makakaasa rin po kayo sa aming team na bibisitahin po ang inyong pamilya at kung anong tulong po ang maaring maipabot namin ay tutulong po kami. Opo, sige. Maraming salamat po, sir. Kung meron pa, sir, na mensahe ka, sir, sa publiko in case na meron pang nakakita sa insidente at meron pang makatulong sa isinasagawang investigasyon para sa mabilisan na pagkakahuli po ng suspect, ano po yun, sir? Ang masabi ko lang po, sir, walang kasalanan ang tatay ko. Sana mabigyan ng maayos na hustisya. Yun Opo. lang po. Apo. At mga kaksyon, in case po na meron po kayong nalalaman or nakakita po. Ng batas. Opo, kung meron po kayong nalalaman regarding po dito sa pamamaril, maaari po kayong makipag-ugnayan sa PNP para matulungan at mabigyan po ng hustisya ang pagkamatay po ng biktima.